Ano nga ba ang mga ginagawa ng isang support? Sa Mobile Legends guide na ito, pag-uusapan natin lahat ng mga dapat mong gawin kapag gumagamit ka ng support. Kasama na rin dito kung paano ko ginamit si Eudora bilang support. Pero bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo muna yung subscribe pati yung notification bell. Okay, let's go! Simulan muna natin sa emblem. Ito yung napili kong emblem. Kung mapapansin nyo, more on additional magic power yung pinili ko dahil yan sa skill ni Eudora. Lahat kasi ng skill ni Eudora, mataas yung scaling ng damage depende sa magic power niya. Kung mapapansin nyo, sa first skill pa lang, additional 230% ng total magic power na yung dagdag. Sa second skill, additional 105%. Tapos sa ultimate niya, additional 270%. Kaya ibig sabihin, kapag mas mataas yung magic power ni Eudora, mas malaki din yung damage ng mga skills niya. Flame Shot naman yung napili kong spell dahil sa tatlong dahilan. Una, kung sakaling hindi mamatay sa burst ko yung kalaban, pwede kong gamitin yung Flame Shot panghabol. Pangalawa, napapagana ng Flame Shot yung passive ni Eudora. Kapag ginamit mo yung Flame Shot bago yung mga skills niya, gagana yung passive niya. At ang pinakauli, dahil walang pantakas si Eudora, pwede mo rin itong gamiting pangtakas. At kung gusto mo pa maintindihan kung paano ang tamang pagpili ng spell, meron akong ginawang spell guide na pwede mong panoorin. Ngayon, ang pinakaunang dapat yung tandaan kapag gagamit kayo ng support, kailangan yung bumili ng roam item. Mapa support mage, support tank o kahit support heal lang ang ginagamit nyo, kailangan meron kayong roam item para hindi kayo mag-agawan sa farm. Pagdating naman sa laning, kadalasan marksman yung nasa bot lane tapos yung mage yung mid lane. Pero dahil mage yung nasa bot lane, kaya siya na lang yung isusupport ko. Dapat nyo rin tandaan ang role ng isang support is dapat mas palakasin nila yung damage dealer nyo kaysa sa kalaban. Para magawa yon, kailangan nyo i-pressure yung kalaban, kailangan pahirapan nyo silang mag-farm or possible mapatay nyo sila. Karamihan sa mga support na nakikita ko hindi marunong mangharas. Kung isa lang naman yung kalaban, mas maganda kung harasin nyo. Maliban doon, kayo rin dapat yung nagbibigay ng vision. Kailangan malaman nyo kung nasan yung mga kalaban. At ang pinaka-importante, dapat makuha ng kakampi nyo yung farm. Meron kayong mga damage dealer na bumibili ng jungle item, lalo na yung marksman. Tapos, kailangan nila ng stock kung sakaling bubuuin nila yon. Kaya dapat hanggat maaari ipalasit nyo rin sa kanila yung mga jungle creeps. Sunod na dapat mong tandaan, kung support ka hanggat maaari kasama ka sa teamfight. Dahil nga naka-roam item ka, hindi mo kailangan magstay ng matagal sa lane. Kahit umalis ka ng lane, ganun pa rin yung farm na makukuha mo. Pagdating naman sa teamfight na to, maganda sana yung laban dito, kaso hindi sumunod yung Chango sa amin. Kung mapapansin nyo, hanggat maaari yung tinatarget ko yung Esmeralda. Hindi din ako basta-basta lumalapit kasi pwedeng mapatay agad ako ng Esmeralda. Kung sakali naman ang gamit ko is support healer, ang gagawin ko is pwesto ko sa likod ng Granger. Hanggat maaari i-heal ko lang yung Granger para hindi siya mamatay. At kung support tank naman yung gamit ko, kung nakikita niyo yung ginawa ng Basya, hanggat maaari mas pinoprotektahan niya muna yung Granger kaysa habulin yung mage ng kalaban. Pero meron pa rin naman mga tank na ibubuli lang yung damage dealer ng kalaban para hindi makasama sa teamfight. Nakadepende yun kung anong klaseng tank yung gamit mo. Kung gusto mo pang maintindihan kung ano yung mga ginagawa ng isang tank, pwede mo panoorin yung tank guide na ginawa ko. Dito, plano ko sanang i-steal lang yung crab. Kaso ginamit agad ni Chango yung first skill niya, kaya napilitan akong gamitin yung first skill ko pang last hit. At dahil nag-rotate pa bot lane yung mid nila, kaya nahuli nila ako. Ipa-fast forward na muna natin sa mga boring na parts. Pagkabuhay ko, hindi pa rin tapos yung teamfight sa mid, kaya kailangan ko pumunta doon. Plano ko lang i-stun yung kalaban para makatakas yung Basya. Pero dahil nga marami yung kalaban, kaya hindi pa rin siya nakatakas. Minsan, kailangan nyo talagang iwan yung kakampi nyo kaysa madami pa kayo o kaya dalawa pa kayong mamatay. Pagkabuhay ng Basya, pupunta siya ng mid lane. Kailangan nyo tandaan guys, kapag dalawa kayong naka-roaming item, hindi dapat kayo magsama sa isang lane. Kasi pag pareho kayo naka-roam item, pareho kayong hindi makakatanggap ng gold galing sa minions. Maliban doon, isa pang dapat yung tandaan kapag gumagamit kayo ng support,
madalas kayo yung magiging target ng kalaban. Lalo na kung healer yung gamit nyo. Kaya hanggat maaari, dapat marunong kayo ng tamang positioning. Hindi kayo dapat basta-basta pumapasok or basta-basta mahuhuli ng kalaban. Sunod na dapat yung tandaan, kahit na support kayo, kailangan nyo pa rin kumuha ng objective. Hanggat maaari, tumulong pa rin kayo sa pagbasag ng mga tower o kaya pagkuha ng turtle. Kung mapapansin nyo yung positioning ko dito, ganito yung positioning ng isang mage na hero. Dahil nga sa magpopok ako ng magpopok ng skill, kaya hanggat maaari hindi dapat nila ako madikitan. Kung sakaling healer support yung gamit ko, pupwesto ako sa likod ng Granger para hindi siya basta-basta mamatay. May mga nagtatanong sa akin kung sino ba daw dapat ang i-priority heal, yung damage dealer na mage o damage dealer na marksman. Ang sagot ko dyan, nakadepende lahat yan sa sitwasyon tsaka sa lakas ng mga hero na ginagamit nila. Kung tingin mo mas kayang mag-survive ng mage nyo, i-focus mo yung heal mo sa marksman. Kung kaya mag-survive ng marksman nyo, i-focus mo yung heal mo sa mage. Pero kung sakaling kailangan mong mamili sa kanila, piliin mo kung sino yung magdidil ng mas malaking damage. Tandaan mo, kapag napatay yung isang damage dealer nyo, dapat mapatay nyo rin yung damage dealer ng kalaban para pantay lang. Kung gusto mo pang maintindihan kung ano mga ginagawa ng isang mage, meron akong ginawang mage guide na pwede mong panoorin. Ito naman yung naging item build ko sa laro na to. Nag-build agad ako ng Necklace of Turans para sa Esmeralda, tapos hindi ko muna binuo yung roam item kasi nga nag-i-snowball kami sa laro na to. Kung wala namang Esmeralda, pwede ka mag-build ng gantong item. Pwede mo rin palitan yung boots mo ng movement speed boots para mas mabilis yung mobility mo. Pwede mo rin palitan yung roam item na bubuuin mo, o kaya naman pwede ka mag-build ng defensive item kung kailangan mo. Dito, pwede na namin sana kunin yung turtle. Pero dahil focus sa kill yung Basha at yung Granger, kaya medyo matagal bago namin nakuha yung turtle. Ito yung kadalasan nagiging problema kapag nag-i-snowball kayo. Nakakalimutan nyo ng kumuha ng objective. At dahil support yung gamit ko, kailangan ko pa rin tulungan yung mga kampi ko. Nung alam kong kaya na ng lapu-lapu patayin yung turtle, pumunta na agad ako para mag-respawn. Mula dito, halos puro teamfight na lang yung mangyayari. Tapos kapag nakuha na namin yung Lord, tatapusin na namin yung laban kasi nga malaki yung lamang namin. Tandaan nyo lang guys, kapag gagamit kayo ng support, kailangan lumakas yung damage dealers nyo. Pero kung sakaling hindi sila makapagpalakas kasi hindi sila marunong mag-farm or kumuha ng objective, kailangan nyo sila i-command. Tandaan nyo guys, importante ang support para mas mabilis makapag-farm. Kung wala kayong support, mag-aagawan at mag-aagawan lang kayo sa farm. Isa pa, kung pipili ka ng mage at gagawin mong support, hanggat maaari pumili ka ng merong crowd control. Hindi lahat ng mage hero pwede maging support, kaya dapat piliin mo maigi kung anong support yung gagamitin mo.
Sana marami kang natutunan sa laro na to. At kung meron kang guide na gusto ipagawa, i-comment mo lang sa baba, tapos susubukan natin gumawa ng guide tungkol doon. Kung gusto mong sumali sa weekly giveaway, ang kailangan mo lang gawin is mag-subscribe, like mo yung bawat video, tapos i-share mo na rin. Kailangan mo rin i-comment yung ID number mo tsaka in-game name, pero ang pinaka-importante is dapat matapos mo yung bawat video. I-announce ko yung winner every weekend. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating weekly giveaway, sila yung pinapanood ng buo yung video. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mo hanapin yung keyword sa loob ng video na to. Kailangan mo i-comment yung keyword plus yung ID number mo tsaka yung in-game name. Pero hindi mo dito dapat i-comment. I-comment mo siya sa pinaka-latest na weekly diamond giveaway natin. Isa sa may mga keyword ang mananalo ng ating weekly giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Sa lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.